Hello guys! Hello, hello! So, ngayon ay ako yung mag-ano ng aking buhok. Mag-plancha. Gamit ako ng electric flat iron ba tawag dito? Ayan, ano natin siya. Tuwid natin siya. Tuwid naman. Hindi naman tayo magkulot. Hindi naman tayo magkulot. Okay, let's start guys. Ang ginamit kong ang pangkulot is Chahong. Ang kanyang brand is Chahong Hair System. Yan. Meron lang siyang on at saka meron siyang on, low and high, on and off. Tapos meron siyang lock dito, ayan. Ilalock mo siya, pwede mo siyang gawing suklay. Dito din ay mainit din yan. Gawin mo siyang suklay. Same brand ito ng aking pangkulot na ginamit. Ayan. Pwede din tong ikulot ang dulo ng iyong buhok. Dito. Ayan. Hayaan mo lang siya dyan. Pwede siyang ikulot ng pangganyan. Iikot mo lang siya. So, ayan. Diba? Wave yung dulo. Wave yung dulo niya. Patay ulit ng isa. Ayan, dito, iano mo, start mo dito. Para na straight yung unahan. Ganyan lang. Stay. Stay. Ayan o. Kukulot ito guys. Ayan, tanggalin natin. Dito katulad ng isa na automatic mo yung matanggal. Ayan. Kita nyo? Oh. Kita nyo guys? Ganyan lang yan siya. Sabi ko mag-straight ako eh. Nakulot ko pala siya. Nakulot-kulot ko siya. Ayan, pwede siyang madali siya guys. So, kasi dito, ganyan mo siya. I-lock mo lang yan dyan. Ganyan. Ganyan lang yan. Stay mo lang siya ng mga ilang minutes. Stay for a little. Stay mo lang siya ng konti. Ayan, hilahin mo. Ayan. Tanggalin natin siya. Ayan. Diba? Tsaka meron tong isang style guys. Pag kayo merong flat iron, pwede nyo tong gawing ganito ang inyong buhok. I-plancha nyo ng sa dulo lang. Sa dulo. Kuha ka lang ng buhok. Diba meron kayong flat iron para sa buhok nyo? Yan, iganyan nyo muna para maganda tingnan. Tapos, dito sa may dulo, i-weave nyo lang yung sa dulo. Iikot nyo yung sa dulo. Ganyan lang o. Fold nyo lang yung dulo. I-fold nyo. Ayan, ganyan o. I-fold nyo yung dulo nito. Nabitawan ko. Fold nyo yung dulo. Tapos, iikot nyo. Ganyan lang. Nandyan yan siya sa gitna. Hindi yung tulad yung isa kanina na dito lang siya sa may parang suklay siya. Yan. Doon. Pinasok ko siya dyan sa gitna. Ayan. Ayan. Tanggalin nyo na. O, diba? Isa din to sa gusto ng mga Korean guys. Lalo na yung young, young lady sa Korea. Yung mga student. Gusto din nila yung ganyan. Pag sila ay nasa labas, yung buhok nila, ang dulo, ang ganda tingnan ng buhok nila guys, sa dulo lang, yung kulot sa dulo, yung mga yung mga agashi, yung mga bang tawag, mga miss, mga ganyan, ayan, pinasok ko na naman siya sa loob. Pag meron kayong electric flat iron pa tawag dito, tawag nito sa basta pang plancha ng buhok, ayan
Yan. Sa dulo, ganyan. Diba? Maganda siya tingnan. Sa dulo lang. May mga babaeng gusto nila yung sa dulo lang medyo wave ng kanilang hair. Wave lang dulo lang ang wave ng hair nila. Yun. Hirapan pong magsalita Merong ayaw nila yung lahat kulot sa kanilang buhok. Ang ganda ng pangkulot na to guys kasi pag nabuhaghag yung buhok mo, pwede mo siyang isuklay. Ganyan. Pag buhaghag yung buhok, pwede mo siyang isuklay kasi meron siyang pangsuklay. Mainit din yan. Yan. So, ulitin natin dito ulit tayo. Ayan Napakadali niya lang. Napakadali nito. Kulot. Same brand ito nung aking isang iniikot-ikot ko na pangkulot. Yan. Tanggalin natin. Di ba? You see? It's very beautiful. Ulitin natin dito sa Ulitin natin dito kasi hindi siya masyadong naikot dito. Ayan. Napaka-easy lang. Ayan Easy na easy. Tanggalin natin. Ayan. Kulot-kulot. Yung sa dulo. Yung mga kabataan na mga dalaga, gusto nila yung ganitong style ng buhok yung sa dulo. Ayan. Ang ganda kasi meron siyang suklay. Tapos ganyan, i-plansya mo. So, magkulot ulit tayo. Kulot tayo ng buhok. Pasok lang yan dyan sa dulo. Yung dulo ng buhok, ipasok mo lang yan dyan. Stay mo lang ng ilang minutes. Ayan. Huwag mong ilahat guys, baka hindi matanggal yan. Hindi mo matanggal yan, kakaikot-ikot mo ng ganon. Kukulot din yan. Kasi mainit siya. Ayan. Kita nyo, kulot. Nagwi-wave. Ihulog ko na lahat. Ayun lang guys, pag meron kayong flat iron, ba yon? Tawag. Flat iron yata tama, no? Para sa buhok nyo. Ganun lang gawin nyo guys. Iipit nyo yung dulo ng buhok nyo. Tupiin nyo lang dyan. Para mag-wave yan. Ayan. Inipit ko yan dyan Inipit ko. Ayan. Tanggalin natin to. Kulot na to. Ayan. Kulot na. Tsaka pwede itong guys, pababa. Tingnan nyo
Pababa yan, pagkulot dyan. Parang layer by layer. Yan. Okay. Nilagay ko siya. Pag meron kayong ano guys, pag meron kayong plancha, electric iron na flat iron para sa ano buhok. Ayan. Kita nyo yan. Kulot yan siya. Okay na yan. Kunin natin. Oh. At ulit ko tayo ng dito. Madali itong ano guys. Mas madali itong gawin. Tsaka ang ganda nito tingnan sa likod. Fold lang. Ipo-fold mo lang yung dulo. Ikutin mo lang siya. Yan. Ayan na. Diba? Simple lang. Madali lang siyang gawin. Kita nyo, layer, nagle-layer siya. Ayan. Again. Let's do it again. Ayan. Yun na. Ayan. Maganda siya tingnan guys. Nagli-layer lang yung buhok. Layer yung kulot. Yun. Oh. Dito ulit. Ikot lang. Kailangan doon sa tip ng buhok sa dulo ng buhok, kailangan doon sa dulo ng buhok kayo mag-ipit at iikot nyo doon. Okay. Tanggalin na natin siya. Nag-lock pala yung ano dito. Nalock ko pala yung kaya pala hindi matanggal. Yan. Oh, di ba? May ganyan-ganyan na yung buhok natin. Mabilis pa tong gawin, guys. Simple yan, elegant siya tingnan. Maganda tingnan siya, maganda. Ayan. Napindot ko na naman yung lock. Lock sa dulo. Ayan lang. Ganyan, stay nyo lang guys. Huwag nyo na ikot-ikot tulad ng ginawa ko. Hindi ka napapagod. Ayan. Oh. Diba? Nakita nyo? May isa ditong hindi nasali. Isa na lang yon. Ito. Ayan. Dito ulit. Sa dulo lang talaga siya. Tapos ayan, ikutin. Ikot at iipit lang yan dyan. May natanggal. Hindi kasi sila sim ng gupit yung buko. Ako lang nagupit ng buko guys. Ayan. Ako lang gumagawa ng gupit sa aking buhok. Ako lang din nagkukulay. Ako lang din nag-aayos na kay sarili. O, diba? Tapos, dito tayo sa kabila. Ayan, o. Diba? Nakita nyo? Layer na layer yung ano niya. Diyan, dito tayo sa kabila. Yun, ikot lang. Iikot lang. Stay nyo lang yan, guys. Stay. Ayan na. Oh. Kita nyo? Ilayo nyo sa mukha nyo, guys. Baka maano masama yung mukha nyo. Mag-iingat kayo sa paggawa nito. Ayan. Ikot sa dolo. Ikot. Yun. Tanggalin natin. Ayun. Kita nyo?
Ilayo niyo, ibaba niyo na lang guys para hindi madikit sa mukha niyo guys. Kung kayo lang gumagawa niyan, mag-isa ibaba niyo na lang, huwag niyo idikit sa, huwag niyo hawakan. Pag kayo nagdidimo ganyan, nagbibideo kayo, huwag niyo hawakan. Baba niyo. Twist it. Fold and twist it. Like that lang. Oh, ayan. This is so very easy. Diba? Kung kayo gusto nyo magkulot, tapos wala kayong budget pang kulot. So, ayan na lang. Electric iron na lang. Flat iron. Ano bang tawag nito dito? Flat iron. Ayan. Oh. Kita nyo? Ang ganda. Itatali ko na tong nito dito kasi baka masama siya. Para hindi ako mahirapan. Tali ko yung dulo. Ito, kabila. Yung yung iba. Yun yung mga guys yung mga para-paraan ng pagkulot guys tinuturo ko lang para may matutunan kayo. At saka baka may mga ganito kayo na hindi nyo nagagamit dahil hindi kayo marunong gumamit. Ayan. Tanggalin nyo na. Oh, ayan. Ayan, malapit na siya matapos. Kunti na lang to. Diba? Meron tayong kulot-kulot sa dulo. Nahirapan ako tanggalin itong tali ng aking buhok clip. Ayan. Pwedeng na yun, pwedeng tapusin na yung isa na lang. Tapusin yan. Okay. Yan, punta ka sa dulo. Ipo-fold mo siya sa dulo. Tapos i-twist mo lang. Yun. Twist. Nahawakan ko pala tong dulo kasi hindi siya mainit dito. Ito oh. Yan. Kita nyo? Oh, diba? Oh. Ayan, ang ganda. Ayan, pwede na tong last na to. Pwede na tong tapusin dito. Ayan. Kaso nga lang, tagalan mo ng tagalan mo ng kaunti ang pagstay ng flat iron kasi medyo makapal siya yun. Ayan, yun. Ibaba mo lang, iipit mo. Ayan, ikot. So, ayan guys, nagawa ko siya ng mag-isa. Hindi nyo na kailangan pumunta pa sa salon dahil kaya nyo nang gawin to. Pag meron na kayong pang plancha ng buhok. Flat iron for our hair. Ayan o. Diba? Pwede din tong ikot pabaliktad guys. Kung gusto nyo pabaliktad ang ikot. Ikutin nyo na pabaliktad. Ako kasi paloob yung pag-ikot ko nito. So ayan. Tanggalin natin siya. Ito na yung last. Medyo kasi makapal. Nag-lock yung na-lock. Napindot ko yung lock. Ayan. Yan. O diba? O. Kita nyo? Meron tayong ganitong hair. Wave ang dulo ng buhok. Meron tayong ganyan Bago kayo magkulot ng inyong buhok guys, ilagay nyo muna ang nasaan yung hatiin nyo muna ng ganon para kapag mamaya hindi na siya magulo. Ayan. So, ayan lang guys. Thank you so much for watching guys. Sana nagustuhan nyo ang video ito ng aking buhok. Pagkulot ng aking buhok. Ayan. Thank you so much for watching guys. Enjoy!